7 Love Radio Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Walang magbubukas ng alarm clock. Walang aalis sa kama. Wala. Sige, okay na yan dyan. Higa ka lang dyan. Sige, iusod mo yung upuan mo dyan sa kotse. Tapos ihiga mo. Hayaan mo yan. Masarap yan. Hayang buhay. Ay, nako. Sana all! Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta DJ Mara Tony. At syempre, since medyo, pagtingin ko sa labas, tumila na ang ulan, pero iba pa rin talaga ang simoy ng hangin after the rain. Yeah. Malamig, ang sarap ng may kayakap, tapos yung tipong uupo ka lang, hihiga ka lang, iisip ka ng mga magagandang gawin kapag ka malamig, umuulan. Talaga naman kapag ka ganito talaga, pag marami kang pera, marami kang magagawa. Pwede rin naman kung wala kang pera. Uy, alam mo sa panahon ngayon, dapat marunong kang mag-isip ng mga ways. Oo, simpleng paraan kung saan mag-enjoy ka. Lalo na ngayon, holiday, babe. Sige na, this is the time. I will be giving you all the freedom that you want. Humiga ka lang, wag ka na umalis dyan. Una sa lahat, o kunwari, nasa bahay ka ngayon, di ba? Habang nasa bahay ka, yayain mo yung Mr. Model. Higa lang kayo, nood lang kayo ng palabas. Yan, mag-cellphone kayo, magdamag, sulitin nyo na yan kasi bukas, trabaho na naman. O, eto, isa rin. Kanina nga sabi ko, ang lamig-lamig magkakape. Ay, alam mo kaya, masarap pa minsan-minsan nagkakape. Tapos samahan mo ng masarap na tinapay, Ang sarap ng tinapay actually, yung ipapartner mo sa mumurahin lang na tinapay. May nabibili dyan sa kanto, Monay, paborita. Uy, simpleng kaligayahan, pero ay, talaga naman. O tapos kunwari, habang ngayon, nagmumuni-muni ka, nag-iisip ka kung ano ba yung mga gastusin at babayaran mo na naman kasi ilang araw na naman, wala na namang sahod. Tapos andyan na naman si Judith. Diyos ko, manang Judith, pwede bang wag ka munang dumalaw this month? And speaking of dalaw, alam mo ito pala, pagka maulan, tapos yung partner mo, syempre may dalaw. Alam mo naman yung mga dalaw, di ba? It's the red days, red season, kung saan yung partner mo ay talaga naman kapag habang tumatagal ng iinit, ng gagalaiti. Kapag kakausap mo, akala mo naman talaga magkaaway kayo, di ba? May mga ganun kunwari, kasi intindihin nyo kasi, mga lalaki, kayo talaga ha. Kapag ka meron ng isang babae, talagang pagpapasensyahan nyo yan kasi kakaiba mga hormones niyan, B. Oo. Kapag mainit ang ulo, wag mong sabayan, B. Amuhin mo. Paano manghamon? Himas-himasin. Hawak-hawakan mo yung likod. Tanungin mo kung anong gusto. Himas-himasin ha. Yung likod ha. Wag naman kung ano-ano. Mamaya saan na naman mapunta yan. Wala na namang hinto. Ay, naka. Mamaya ulit usap-usap tayo. For now, habang inaantok ka, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic.